Channel A po yan, nasa Channel A. So ito po yung ating full range na speaker. Yan. Naka full range po yan. Kaya makikita po nyo, napakaganda na rin po ng tunog po niya. No? So walang processor, gamit na natin is mixer. So lagyan na natin siya ng ng pang sub na natin, yung partner po niya na na Live Pro. Yan. Yan, may partner na po siya. So pwede po yan mga bossing i-full range, no? Basta meron lamang kayong two-way speaker. Yan. Ganda na po ng tunog po niya. Wowie Remix. So mga sounds, yun nga yung sound check natin dito sa mixer at saka Ace LX18 lamang, no. Ayun po yan sa request ni sir. So yun, kung maririnig po ninyo, maganda na rin po yung tunog po niya kahit na naka-mixer po kayo at saka naka-power amplifier lamang. So kahit na power amp po ito, yung nagsilbing tone controls na po ni Ace LX18 po natin is yung mixer. So mapapaganda pa natin yan yung tunog pag once na magpihit po tayo. Ang aking volume na yan is lamang yan, naka-control lamang ako dahil may misa kasi sa taas. So hanggang dito na lang muna yung video natin. Peace out.